이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 이사야 39장 1절로 8절 말씀에서 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Isaias, chapter 39, verse 1 to 8. 우리 한 절씩 교도하십시다. Salitan po nating basahin. 그때 발라단의 아들 바벨론 왕 모로닥 발라단이 히스기야가 병들었다가 나았다 함을 듣고 히스기야에게 글과 애물을 보낸지라. Labis itong ikinagalak ni Hezekias at sa katuwa ay pinakita niya sa mga ito ang lahat niyang kayamanan at ari-arian. Ipinakita niya ang mga itinagong pilak, ginto, mga pabango, mamahaling langis at ang mga sandata sa arsenal. Kaya lahat ng taguan ng kanyang kayamanan ay nakita ng mga sugo. 이에 선지자 이사야가 히스기야 왕에게 나와 묻되 그 사람들이 무슨 말을 하였으며 어디서 왕에게 왔나이까 하니 히스기야가 이르되 그들이 원방 곧 바벨론에서 내게 왔나이다 하니라. Nagtanong na muli si Isaias, ano naman ang nakita nila sa inyong palasyo? Sinabi ng hari, lahat ng ari-arian ko sa palasyo, pati ang laman ng mga bodega. 이사야가 히스기야에게 이르되 왕은 만군의 여호와의 말씀을 들으소서. Darating ang panahon na ang lahat ng ari-arian ninyo, pati ang tinipon ng inyong mga ninuno ay dadalhin sa Babylonia. Walang matitira sa mga iyon. 또 내게서 태어날 자손 중에서 몇이 사로잡혀 바벨론 왕궁의 환관이 되리라 하셨나이다 하니 Ang sinabi mong iyan buhat kay Yahweh ay mabuti, sagot ni Hezekias. Sinabi niya ito sapagkat iniisip niyang magkakaroon ng kapayapaan at kasaganaan habang siya'y nabubuhay. 아멘. Amen. 우리 인간은 하나님을 바라보며 사는 존재입니다. Tayo ay mga nilalang ng Diyos na dapat mamuhay na nakatuon, nakatingin sa Diyos. 땅에 있는 모든 짐승들은 땅을 바라보며 사람을 바라보며 사는 존재예요. At yung mga nilikha naman ng mga hayop sa mundo, sila nakatingin lang sa lupa at sa mga tao. 근데 대부분의 사람들이 하나님을 바라보는 이걸 지금 잘 모르고 땅의 것을 바라보며 쏘가 살고 있어요. Yung karamihan ng mga tao ay nadadaya sapagkat salib na nakatingin sila sa taas sa Diyos, nakatingin sila sa mga bagay na nasa lupa. 그래서 여러분의 모든 관심이 언제 어느 때나 우리의 모든 문제 해결하신 주 예수 그리스도께 관심이 고정될 수 있게 되기를 축복합니다. Kaya't pinagpapala ko kayo nawa kailanman at saan mang kalalagayan, lagi lang tayo nakatingin sa ating Panginoong Jesucristo. 우리 인생의 모든 문제를 해결하신 그리스도 예수께서는 어린 양으로 저 시온산 천성 천국 보좌 우편에 서서 우리를 기다리고 계십니다. Si Kristo Jesus na siyang kordero ay nandun sa trono ng kalangitan sa bundok ng Sion at naghihintay sa atin. 오늘 우리는 지금 구약의 아주 유명한 왕 다윗 다음에 유명한 왕이지요. 히스기야 왕을 지금 바라보고 있어요. At kaya makikita natin ang isa sa mga kilalang hari pagkatapos ni David, si Haring Hezekias. 이 히스기야를 통해서 오늘 우리에게 주님이 지금 말씀하십니다. At ang ungusap ang Diyos sa atin ngayon sa pamamagitan niya. 오늘 이사야 39장의 제목은 선교의 기회를 놓쳐버린 히스기야의 실수라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po itatanggapin natin ang mensahe na may pamagat, ang pagkakamali ni Hezekias na nabitawan ang pagkakataon para sa pagmimisyon. 우리 모든 믿는 각 사람들에게는 전도와 선교의 큰 기회들을 하나님이 주십니다. Para sa atin ng mga mananampalataya, ay binigyan tayo ng napakalaking oportunidad o pagkakataon ng Diyos para sa pagmimisyon. 그래서 교회를 통해서 섬기는 교회를 통해서 그 기회를 잘 선용하여 상급받을 수 있는 면류관 받을 수 있는 축복이 여러분에게 크게 임하게 되기를 바랍니다. Kahit nawa ay sa mga iglesia na inyong pinaglilingkuran ay magamit ito para sa pag-ebanghelyo at sa pagmimisyon na kayo ay gantimpalaan ng Diyos o bigyan ng crown. 근데 대부분 구약의 이스라엘로 대변되는 이 구약 교회들은 이 선교에 실패했어요. Yun makikita natin na yung mga simbahan noon sa Lumang Tipan, sila ay nabigo sa pagmimisyon. 그러다 보니 노예되고 포로되고 소국되고 유리방황하며 인종청소 당하고 살았던 거예요. At makikita natin na silang ay inalipin, naging bihag sila, o sila ay ikinalan sa iba't ibang panig ng mundo, yung iba pa sa kanila ay minasakir. 그 중에 이제 다윗 다음으로 히스기야, 이제 다윗은 통일 이스라엘의 왕이었고 히스기야는
남유다의 왕인데 남유다 왕 중에 가장 이 믿음이 좋았던 왕이라고 기록됩니다. Pagkatapos ng panahon ni David, may kita natin na si Haring Hezekiah siya ay naging hari doon sa Timog Huda at kinikilala siya na mabuting hari. 이 하나님께서는 이 히스기야 왕과 이 남유다 백성들을 잘 이렇게 인도해서 이 세계 복음화에 귀 쓰시기를 원하셨어요. Doon sa mainam na pangunguna sa Timog Huda ni Haring Hezekiah, andun yung pagkakataong binibigyan ng Diyos upang magampanan nila yung pagmimisyon. 그래 이 히스기야는 이제 하나님께 은혜를 받고 종교화된 이 성전 예배도 성전에서 예배를 전혀 안 했어요. 그래서 성전을 다시 수리하고 성전 예배를 회복하고 산당을 헐고 우상을 파하고 그랬습니다. Kaya sa panahon ng paghahari niya, kanyang ipinawasak ang mga Diyos-Diyosan at doon sa templo kung saan hindi na nagaganap yung pagsamba, ipinabalik niya ito at ipinaayos niya ang templo. 그러면서 이제 이 국가의 힘도 점점 키워나가고요. 외적 대비해서 뭔가 일을 많이 했어요. At unti-unti, andun yung pagpapanumbalik, pagpapaunlad, pagpapalakas ng kanilang bansa. 근데 그때 당시에 이 북쪽에는 아수르라는 엄청나게 큰 나쁜 나라가 있고 남쪽에는 애굽이 있고 그보다 더 저쪽 이제 북쪽에는 바벨론이 있고 그렇게 이 강대국에 둘러싸여 있었던 게 이스라엘이에요. Makita natin ang Israel ay pinalilibutan sa na malalakas na bansa doon sa hilagang bahagi, andun ang Assyria, andun din ang Babylonia, at sa timog na bahagi, andun ang Ehipto. 그럼 북이스라엘이요. 아수르에 의해서 멸망당했어요. Kaya sa hilagang Israel, makita natin sila ay ganap na winasak ng Assyria. 남유다까지 이제 망해버리면요. 이 유다를 통해 그 오실 여자의 우선 그리스도 이 언약이 지금 위험한 단계에 들어가는 거예요. Kung maging ang Timog Huda ay mawawasak din, nandun yung panganib na mapuputol yung pangako na darating yung tagapagligtas sa pamamagitan nila. 그래서 하나님은 히스기야와 이 유다 백성들을 이렇게 믿음 안에서 잘 키워서 이 어려움 속에 아수르에 의한 이 어려움에서요 벗어나 이 세계복음을 알 수 있는 나라로 키우기를 원하셨어요. Kaya sa pananampalataya ni Hezekiah, may kita natin andun yung pagnanais ng Diyos na sila ay gamitin para sa pag-iebanghelyo ng mundo. 그를 위해 조건은 딱 하나예요. 그리스도 언약 붙들고 하나님 바라보면 돼요. Isa lang ang kondisyon para maganap ito, pangawakan nila si Kristo at tumingin sa Diyos. 근데 그리스도 놓치고 땅을 바라보고 세상 바라보니까요. 애굽에도 의존하고 이제 아수르에도 덜덜 떨고 그렇게 사는 거예요. Ngayon dahil binitawan nila si Kristo at tumuon sila sa mga bagay sa mundo na to, ang nangyari sila ay aasa sa Ehipto o sila nga ay pinahirapan ng Syria. 아수르의 1차 침략 때요. 이제는 이 남유다의 이 강한 성들 한 40여 성들이 전부 함락돼 버리고 예루살렘만 남았어요. Nakita natin na ang lahat ay ganap na sinakop ng mga ito at inatake at ang natira na lang ay Jerusalem. 이때 히스기야가 아수르 왕에게 싹싹 빌면서요. 이제 은 300달란트, 금 30달란트, 어마어마한 돈입니다. 그걸 이제 모아서요. 이 배상금으로 갖다 바치고 전쟁을 끝내고 이제 아수르가 돌아가게 됐어요. Sa panahon na yon ay nangingisatak si Hezekiah kung kaya't bilang kapalit na iligtas sila ay binigyan niya ng mahalagang mga regalo ang hari ng Assyria katulad ng ginto at pilak at sila nga ay pinalagpas ng mga ito. 그 뒤로 2년도 넘어가기 전에요. 이 아수르가 다시 이스라엘로 쳐들어온 거예요. Wait, bago lumipas ang 2 taon, pagtaas ng pangyayari na yon, muli na sila'y nais sakupin ng Assyria. 이제 큰일 난 거지요. At ito'y malaking problema ngayon. 이때 하나님은 히스기야에게 기도를 가르쳤어요. Yung tinuruan ng Diyos si Hezekiah na manalangin. 일단 히스기야가 죽을 병에 걸렸습니다. Nagkaroon siya ng matinding sakit na ikamatay niya. 이사야를 통해서 분명하게 말해서 당신이 죽고 이제 살 수 없다. At maging si Isaiah ay sinabi sa kanya na wala na siyang kagalingan at ikamamatay na niya ito. 이제 남은 사람들에게 유언을 하고 죽을 준비를 해라.
At sinabi rin sa kanya na maghanda na siya ng mga kanyang ihahabilin. 이때 히스기야가 근데 이제 자기 뭔가 일을 좀 하고 싶은데 나이도 지금 이제 이 젊은 나이인데요. 죽기가 얼마나 지금 어려우니까 그냥 이제 하나님께요. 막 눈물을 흘리며 통곡을 하며 살려달라고 매달렸어요. At dahil bata pa sa edad nun si Hezekias at marami pa siyang gustong gawin, kung kaya siya ay ganikluhod, nagpatira at nanalangin sa Diyos. 이때 하나님이 이사야를 통해서 네 그 병에서 낫고 15년 더 이 목숨을 연장시켜 주겠다는 말씀을 들었습니다. Kaya narinig natin yung mensahe na siya nga ay pinagaling ng Diyos sa sakit na iyon at dinagdagan pa ng 15 taon ang buhay niya. 죽게 된 상태에서요. 이제 이 사형 선고를 받았는데 15년 연장받고 이 병에서 낫게 된다는 말이 안 믿어졌어요. At bagamat andun na nga yung taning ng buhay niya, ngunit siya'y pinagaling at binigyan pa ng 15 taon na hindi ito mapaniwalaan. 진짜입니까? 내가 어떻게 믿을 수 있겠습니까? 이제 물었어요. At totoo ba talaga to? Paano ako maniniwala? 이때 그럴 줄 알고 하나님이 히스기야에게요. 증거를 주겠다. 해시계가 10도 앞으로 가는 걸 원하느냐, 10도 뒤로 가는 걸 원하느냐. At andun yung katibayan na bibigyan ng Diyos sa kanya at pinapili siya. Ang gusto niya na dun sa orasan ay 7 bilang na ito ay paabante o paatras. Anong nais niya? 해시계가 10도 뒤로 간다 그 말은요. 지금 이제 시간이 이 오후 3시인데 오후 2시나 오후 1시로 거꾸로 돈다 그 말이에요. At halimbawa, sa oras nga na yun, kung alas 3 na, ito'y iniatras ni Hezekias ng alas 2 o alauna. 그게 에루살렘만 그러는 게 아니고 전 세계적인 현상으로 이제 그 일이 벌어졌어요. At hindi lamang Jerusalem, kundi ang buong mundo ay nasaksihan ng pangyayari na to. 그를 통해 히스기야는 병에서 낫고 이제 이 15년 삶을 연장을 받았죠. Kaya nga napagaling siya at hinabaan pa ng 15 taon ng buhay niya. 하나님이 우리와 함께 계시구나. Kasama nga pala talaga natin ang Diyos. 이 태양이 거꾸로 돌 수 있도록 하시는 이 능력의 하나님이 우리와 함께 계시구나. At ang Diyos na may kapangyarihan na iatras maging araw ay kasama natin. 그래서 히스기야 왕과 온 이제 유다 백성이요 하나님을 향한 믿음이 회복이 되어지며 하나님을 바라볼 수 있게 된 거예요. Kaya napanumbalik ang pananampalataya ni Haring Hezekias maging ng buong bayan ng Huda sa Diyos. 이때 아수르 군사 18만 5천이 예루살렘을 이제 포위하고 이 금방 이 무너뜨리려고 하고 있는 그때 히스기야와 백성이요 오직 하나님께 기도하기 시작한 거예요. At nang sila'y napalibutan ng may 185,000 na mga kawal ng Assyria, sila ay nanalangin sa Diyos ng isang gabi. 그 밤에 여러분 그건 잘 알잖아요. 아수르 군사 18만 5천이 전부 다 죽어버렸어요. Tulad ng alam natin, ang nangyari nga sa isang gabi lang ay namatay ang lahat ng mga ito. 어마어마한 승리가 이루어졌죠. At ito'y naging dakilang katagumpayan para sa kanila. 여러분 히스기야와 유다 백성의 기도를 통해서 이제는 유다와 아수르의 전쟁이 하나님과 아수르의 전쟁으로 바뀐 거예요. Nakita natin sa pananalangin ni Haring Hezekias maging ng buong bayan ng Huda, yung kanilang pakikipaglaban laban sa Assyria ay naging labanan ng Assyria laban sa Diyos. 아무리 아수르라 할지라도 하나님과 전쟁이 되겠습니까? At sa anumang pakikipaglaban, may mananaig ba laban sa Diyos? 그 영적 상태를 잘 보세요. 히스기야와 유다 백성은 기도하고 있는 그 밤에 하나님이 천사를 보내사 아수르 군사 18만 5천을 전멸시켰어요. Tingnan natin yung spiritual na kalagayan ni Haring Hezekias maging ng Huda na nang sila'y nanalangin, doon na kumilos ng Diyos at pinatay ang kanilang mga kalaban. 아수르 왕 산헤립은 이제 도망가서 이 아수르 수도 니누에 가서 자기가 모시던 그 신전 앞에 기도하고 있다가 아들들에 의해서 목 잘려 죽었어요. At ang hari nga na si Sennacherib ng Assyria ay tumakas at pumunta siya doon sa Nineveh, pumunta siya doon sa lugar ng kanyang pinagsasambahan sa kanyang Diyos-Diyosan at doon ipinatay siya ng kanyang sariling anak. 이런 어마어마한 체험을 히스기야와 온 유다가 하게 된 거예요. Nakita natin, andun yung dakilang himala at katagumpayang dumating sa Huda. 근데 이런 소식들이 이제 저 먼 이
유다의 북쪽이 아수르고 아수르 위의 북쪽이 바벨론이에요. At sa ilagang bahagi nga ng Huda makikita natin doon ang Babylonia na nabalitaan ang pangyayaring ito. 남유다로 봐서는 좀 멀리 떨어진 바벨론 왕 무로닥 발라단이 축하 사절단을 저 유다에까지 보낸 거예요. At andun nga na nagpadala yung hari ng Babylonia mula sa malayo na si Merodach Baladan ng isang sugo para batiin si Haring Hezekias. 저 어떻게 죽을 병에서 낫냐? Paano ka napagaling sa sakit mong 어떻게 nakakamatay? 18만 5천이 포위됐는데 그 아수르 군사를 물리쳤냐? At paano namatay yung 185,000 na mga Assyria na kawal? 거기다 이상한 일이 벌어졌다. 예루살렘에서 이제 발언됐다는데 해시계가 10도 뒤로 물러갔다. Talagang himala ang nangyari sa iyo sa pangyayari na ito. 여러분 아수르는요, 이 천성, 이 천국 별 이런 연구하는데 이제 이 대단한 관심을 갖고 있는 나라예요. Nakita natin kapag may mga ganitong katagumpayan na nangyayari, andun yung atensyon ng mga karatig na malakas na bansa sa iyo. 그래서 핑계는 이제 죽을 병에 걸렸던 히스기야 왕이 나았다 하는 것을 병 고침을 받았다는 것을 축하할 겸 이제 이 사절단이 온 거지요. At ito ay sa paraan lang na parang babatiin nila si Haring Hezekias na siya'y napagaling na. 그러면 여러분 내가 히스기야라면 이때 어떻게 해야 되겠습니까? Kung ikaw si Haring Hezekias, anong gagawin mo sa tagpo na yon? 지금 하나님과 아수르의 전쟁을 통해서 이제 유다에게 승리를 안겨줬어요. Sa pakikipaglaban nga ng Assyria laban sa Diyos, andun yung katagumpayang dumating sa Huda. 죽을 병을 하나님이 고쳐주셨어요. Pinagaling ng Diyos yung kanyang nakamamatay na sakit. 하나님이 함께 하신다는 증거로 해시계가 10도 뒤로 물러갔어요. Nakita natin na pinaatras din ng Diyos ang araw, ang panahon, dahil sa himalang ginawa niya kay Hezekias. 근데 바벨론은요, 이게 어떻게 그 강한 아수르를 물리쳤는가? 이게 이제 궁금한 거예요. At talagang andun yung pag-iisip ng hari ng Babylonia, paano umatras ang napakalakas na Assyria? 왜냐면 바벨론 이제 무로닥 발라단도 이 아수르에 의해서요 혼 많이 나오고 지금 힘들게 살고 있는 나라거든. Dahil ang Babylonia o si Haring Merodach Baladan ay talagang pinahihirapan din ng Assyria. 거기다 어떻게 이 죽을 병에서 고침을 받았냐? So paano ba siya napagaling sa nakamamatay niyang sakit? 이게 궁금해서 이제 알기 위해서 왔고 또 이 남유다와 함께 동맹을 맺어서 저 아수르와 이렇게 대적을 해야 될 이런 목표로 지금 온 거예요. At dahil gusto niyang malaman ang dahilan ng paggaling niya at nais siya ring makipag-sanib puwersa upang labanan ng ganap ang Syria kung kaya't siya ay dumalaw at bumati. 이런 놀라운 기회가 왔어요. At dumating yung napakalaking oportunidad. 근데 오늘 첫 번째로 볼게요. 자기 자랑을 하면서 이 놀라운 기회를 놓쳐버린 히스기야. 또 옛날 히스기야가 결단을 했어요. 아주 좋은 결단을 했는데 그 결단도 놓쳐버렸어요. Nakita natin sa unang bahagi na ating mensahe, andun yung desisyon at yung oportunidad na binigay, ngunit nabitawan ni Hezekias dahil sa kanyang pagmamataas. 이사야 38장 15절에 보면요. 내가 종신토록 이 하나님께 방황하리라고 기록되어 있는데 조금 번역이 좀 잘못됐어요. 이제 내 마음대로 인본주의 쓰고 나 중심으로 마음대로 하지 않고 하나님의 인도받아 하나님만 따르겠나이다 하고 결단을 한 거예요. Nakita natin sa Isaiah 38:15 na nanalangin sa Haring Hezekias na siyang kung papagalingin siya ng Diyos, tatanggap siya ng sagot na hindi siya maliligaw ng landas at lalakad siya ng tama sa Panginoon, magpakawalang hanggan. 하지만 말하고 결심은 그대로 사는 게 그렇게 쉬운 일은 아니었겠죠. Hindi ganun kadali na kung anumang bagay na sinabi natin ay malakaran natin o magawa natin. 그러나 얼마나 하나님의 큰 능력을 체험하고 이제 망한 나라가 이제 이 승리를 하고 이런 걸 봤으면요. 이제 오직 그리스도, 오직 하나님만 바라봐야 될 것 아니요. Yung sa dakilang kapangyarihan na pinakita ng Diyos sa Kanya, kung paanong binigyan silang tagumpay laban sa malakas na bansa, hindi ba dapat na sa Panginoon lamang siya tumingin ngayon? 근데 그런 상황에서요.
아수르 제국 세력 아래 아직은 있으나 바벨론은 큰 나라인데 그 바벨론으로부터 사절단이 온 거예요. Nakita natin na andun yung pagpunta sa kanya ng Babylonia, pagpapadala nito ng sugo. 이때 신흥 강국으로 떠오르는 바벨론을 대상으로 이제 살아계신 하나님의 능력과 은혜를 간증하며 복음 전할 기회가 온 것 아니에요. At ito'y napakalaking oportunidad o pagkakataon kung makikita natin na ipahayag niya ang kapangyarihan at pagiging buhay ng Diyos. 근데 히스기야는 여기서요. 바벨론이 우리와 이렇게 동맹을 맺기를 원하는데 우리도 강한 나라임을 보여야 될 것 아니겠냐 하면서요. 자기 무기고와 보물창고를 다 열어 보이면서 우리 유다도 이처럼 강한 나라라고 과시하기 시작했어요. At nagsimula nga na ipagyabang niya kung ano yung mga armas na mayroon sila o mga kayamanan na mayroon sila na katulad din ninyo ay malakas din kaming bansa ang Huda. 여러분 언제 어디서나 하나님 자랑해야지 내 자랑하면 망하는 거예요. Kailanman saan man, dapat ang Diyos ang ating ipagmalaki kung ang sarili natin, mapapahamak tayo. 아니, 하나님이 아수르와 대신 전쟁을 치러주고 18만 5천을 꺾어버렸는데요. 이제 히스기야는요. 자기들이 18만 5천을 꺾어버리고 승리하는 것으로 이렇게요. 이 교만하게 된 거예요. At sa paggaling ng sakit niya o sa pagkamatay ng mga kawalang Assyria, andun na hindi ang Diyos ang kanya pinahayag, kundi siya ay nagmayabang kung anong lakas na mayroon sila. 여러분 요나 선지자가 저 아수르에 억지로 가가지고 복음 전했는데 아수르 이 니느웨 성 전체 백성들이요 전부 회개하고 이제 하나님 앞에 엎드린 사실을 요나서를 통해서 알잖아요. Makita rin natin yung katotohanan sa aklat ng Jonas na andun na nangaral itong si Propeta Jonas sa Nineveh na siyang kapital ng Assyria at sila nga ay nanikluhod sa Diyos at nagsisi. 그러면 요나 선지자보다 훨씬 좋은 기회를 하나님이 딱 복음 선교의 기회를 열어주시고 바벨론 사절단을 이렇게 보내주시고 이제 좋은 기회가 온 거예요. Pero higit pa doon sa oportunidad na binigay ng Diyos para mag-mission kay Jonah ay binigay ngayon kay Haring Hezekias nang ipadala yung sugo ng Babylonia. 만약 히스기야가 여기서 정말 하나님이 주신 이 기회, 이 복음 전할 기회를 딱 포착하고 그리스도 중심으로 하나님의 능력을 증거하고 복음을 증거했더라면요. 세계 역사가 바뀌었을 거예요. Maaring kung yung pagkakataon na to para ipahayag niya yung mabuting balita at kanyang ipatotoo ang kapangyarihan, biyaya ng Diyos, maaring magkakaroon ng dakilang kaganapan sa buong mundo. 근데 그토록 이방과 동맹 맺지 말라고 이스라엘을 통해서 자주 말씀드렸고 하나님이 책임지신다는 이 보증을 받았음에도 불구하고 히스기야가 실수한 거예요. At nandun yung kanyang pagkakamali na sa halip na ipahayag niya na ang Diyos ang siyang responsable sa kanila at siyang umikilos sa kanila, hindi niya ito ginawa. 이때 두 번째로요. 이스라엘을 통한 하나님의 질문이 나와요. 그리고 히스기야의 답을 우리가 보면요. 상황을 알 수가 있겠죠. At pangalawang bahagi nating mensahe, makita natin ang katanungan ng Diyos sa pamamagitan ni Isaias at ang pagtugon ni Hezekias. Makita natin yung spiritual nilang kalagayan. 그 사절단들이 떠난 후에 아마 이제 이사야 선지자가 히스기야 왕에게 이제 나와서 그 사람들은 누구며 그들에게 무엇을 하고 말하였고 보였느냐고 물었어요. At dun nga, pag alis na ng mga sugo ng Babylonia, si Propeta Isaias ay nagtanong kay Haring Hezekias kung sino ang mga ito at anong ipinakita niya sa kanila mula sa palasyo. 근데 히스기야는요, 이제 그들이 갖고 왔던 문서는 이야기 안 했어요. 동맹 맺자 그 말인데 그 말은 안 하고 그들에게 내 궁전에 있는 거 다 보여주고 보물도 안 보인 게 하나도 없다고 말을 해요. Hindi na niya pinanggit sa kanila na andun yung pakikipag-usap niya palakasan sa kanila. Ngunit ang sinabi niya, pinakita niya lahat ng nasa palasyo, mga kayamanan, ng mga bodega. 근데 이때 히스기야가 이사야에게 말한 내용에서도요. 두 번이나 내 궁전, 내 창고라고 말을 합니다. May kita natin dito, 2 beses na pinanggit ni Haring Hezekias na ito ay aking palasyo at aking mga bodega. 이에 대한 하나님의 대답이 6절 말씀입니다. Kita natin ang tugon ng Diyos sa talatang 6. 보라 날이 이르리니 네 집에 있는 모든 소유와 네 조상들이 오늘까지 쌓아둔 것이 모두 바벨론으로 옮김바 되고 남을 것이 없으리라.
Sinabi darating ang panahon ng lahat ng ari-arian ninyo, pati ang tinipon ng inyong mga ninuno ay dadalhin sa Babylonia. Walang matitira sa mga iyon. 네가 네 집이라고 그랬고 네 소유라고 그랬는데 그렇다면 네가 지켜야 되지만 네가 지킬 힘이 없으니 남의 것이 될 것이라고 선언하신 거예요. At sinabi nga sa kanya dahil ipinahayag mo na ito ay ari-arian mo, palasyo mo at mga bodega mo, kung kaya't ikaw ang dapat mag-ingat sa mga ito. 여러분 하나님의 소유가 아니면요. 하나님이 구태여 지켜주실 이유가 없는 거예요. Kung isang bagay hindi pag-aari ng Diyos, wala doon ang pag-iingat ng Diyos. 여러분 나는 누구의 것입니까? Sino bang nagmamay-ari sa iyo? 우리 가정은 누구의 것입니까? Sino nagmamay-ari sa pamilya mo? 여러분에게 이제 맡겨준 여러 가지 모든 것들 누구의 것이에요? Lahat ng bagay na meron ka, kanino yon? 내 것입니까? Sa iyo ba yon? 그럼 내가 책임져야지. Kung sa sarili mo yon, ikaw ang dapat na mag-ingat sa mga yon. 그러나 하나님의 것입니까? Ito ba'y sa Diyos? 그러면 하나님이 책임지시는 거예요. Sa gayon, ang Diyos ang siyang responsable sa mga yon. 그래서 오늘 우리가 가진 모든 것의 소유권이 어디에 있는가 여러분 확실히 아시기를 바랍니다. Kahit nawa magkaroon po tayo ng katiyakan, sino ba nagmamay-ari sa lahat ng bagay na mayroon tayo? 내게 맡겨진 것이 내 소유로 하면 내가 책임지고 지켜야 돼요. Kung ang bagay na pinagkatiwala sa iyo ay pag-aari mo, ikaw yung dapat na mag-ingat dito at ikaw ang responsable doon. 근데 나를 비롯해서 내게 맡겨진 모든 것이요. 하나님이 내게 맡겨진 하나님의 소유라면 하나님이 지키시고 보호해 주실 거예요. Ngayon, kung hindi ikaw sa sarili mo at binigay mo to sa Diyos, ang Diyos ang siyang mag-iingat dito. 나는 단지 주님 뜻대로 주님의 선한 청직이 되어 그걸 관리하며 하나님께 영광 돌리며 사는 거예요. Ikaw lamang ay mamuhay bilang mabuting katiwala ng Diyos ayon sa kalooban niya at magbigay ng kaluwalhatian sa Diyos. 히스기야는 이처럼 실수를 많이 해버렸어요. Napakaraming pagkakamali ni Hezekias. 그럼 세 번째로 모든 사람의 근본 죄성은요. 나중심의 교만입니다. Kita natin na ang pinakapangunahing likas na pagiging makasalanan ng tao ay ang kanyang pagkamakasarili. 히스기야는 자신의 죽음 앞에 거기에 국가의 위기가 왔을 때 하나님 앞에 겸비하게 옷을 찢고 배옷을 입고 엎드려 기도했던 사람이에요. Si Hezekias, makikita natin sa panahon na nasa bingit siya ng kamatayan at sa harap ng krisis ng bayan, andun na siya ay nanalangin sa Diyos, pinunit niya yung damit niya, nagsuot siya ng panluksa at nagpatira pa sa Diyos. 그러면서 응답을 누리고요. 하나님 평생 이제 겸손하게 하나님 말씀만 붙들고 하나님만 따르며 살겠나이다 하고 결단했어요. Andun yung kanyang pagpapasya o desisyon na mamumuhay siya may pagpapakumbaba buong buhay niya sa harapan ng Diyos. 근데 그대로 이 바벨론 사절단을 맞으면서요. 나중심의 교만이 올라왔어요. Ngunit nang dalawin siya ng sugo ng hari ng Babylonia, andun yung kanyang kayabangan. 아니 먼 바벨론 강대국 바벨론이 있어요. 사절단이 와가지고 선물을 주면서 이제 이 축하 사절단이 히스기야 왕 따봉따봉 하는데요. 이게 올라간 거예요. At makikita natin, andun yung mga regalo na binigay sa kanya at ipinakita niya kung ano yung mga bagay naman na meron sila na kasing-lakas din sila ng Babylonia. 여러분 누군가 자기를 인정해주고 조금만 부추겨주면요. 참지 못하고 교만을 드러내는 것이 인간의 죄성입니다. Nakita natin likas na tao na kapag andun yung kaunting pagbati sa kanila o pagbibigay ng papuri sa kanila, andun nagmamataas sila. 오직 주의 성령으로만 내가 겸손할 수 있고 육신의 소욕, 이 교만을 꺾을 수 있는 길은 성령의 능력밖에 없어요. Nakita natin na ang pagnanais ng banal na Espiritu ay ang pagpapakumbaba at posible ito kung ito ay posible lamang kung yung gawa ng laman o ng physical ay maasisira. 그래서 매일 하나님 앞에 무릎을 꿇는 삶이 없으면 겸손할 수 없는 거예요. Kaya't kung hindi tayo luluhod sa harapan ng Diyos sa bawat araw, imposible ang pagpapakumbaba. 이 참된 겸손, 복음적인 겸손은요. 인격 수련의 결과가 아니에요. Tignan natin ang tunay na pagpapakumbaba o pagpapakumbabang ayon sa mabuting balita, hindi ito resulta ng anumang pagsasanay ng pag-uugali ng tao. 오직 하나님의 은혜로만 성령의 감동 아래서만 우리가 겸손해질 수 있어요. Tanging sa biyaya lang ng Diyos, magagawa nating ibaba ang sarili natin. 그래서 우리는요, 나 자신에게나 이 땅의 어떤 존재에게서도 참된 소망을 찾을 수가 없어요.
Hindi natin makikita ang tunay na pag-asa sa sarili man natin o sa anumang bagay o nilalang sa mundo na to. 우리에게 진정 큰 기쁨과 만족을 줄 수 있는 오직 한 분이 그리스도 예수님이십니다. Tanging ang Panginoon Kristo makapagbibigay sa atin ng tunay na kagalakan at tunay na kasapatan. 예수님만이 자기 양떼를 모아 품에 안으시고 인도하여 주시는 선한 목자가 되십니다. At ang Panginoon Yesus, siya yung ating mabuting pastol na nagtitipon sa kanyang mga tupa at umaakap sa kanila at gumagabay sa kanila. 이런 히스기야의 실수를 놓고요. 이제 하나님은 이사야를 통해서 이 앞으로 징벌을 내릴 것을 선고하십니다. Ngita natin sa pagkakamali ni Hezekias sa pamagitan ni Propeta Isaiah sa binaba sa kanya ang parusang darating. 이 말씀 앞에 히스기야가 8절에 고백을 해요. 참 제가 실수했나이다. 그러나 하나님의 이 징벌 선고는 선하십니다. 내가 아멘하여 받습니다. 그런데 내 대에 그런 일들이 안 일어나고 후대에 일어난다니 그나마 그래도 감사합니다. 이런 고백을 8절에 했어요. Sa kabila ng mga sinabi ni Propeta Isaiah, sa halip na siya ay magsisi at tanggapin niya ang pagsaway ng Panginoon, andun na sinabi niya na mabuti na mangyari ang mga sinabi nito. 그러면 이 8절 고백 뒤에요. 이제 저와 여러분 같으면 하나님 그래도 그러지 제가 실수했나이다. 회개하고 용서해 주시옵시고 정말 아수르나 바벨론에게나 하나님의 능력을 보이고 복음을 전할 수 있는 귀한 축복을 허락하여 주옵소서 기도해야 될 것 아니요. Kita natin, pagkatapos ng kapahayagan niya sa talatang 8, dapat na sabihin niya na, Panginoon, nagsisisi ako sa kamalian ko, patawarin niyo po ako, at yung mga malalakas na bansa katulad ng Babylonia, salamat sa pagkakataon na ibahagi ko yung ebanghelyo sa kanila. 그러면 결론적으로요. 히스기야뿐 아니라 우리 각 사람에게는 각자에게 열어주시는 전도와 선교의 기회가 있어요. Sa ating conclusion, hindi lamang kay Haring Hezekias, maging sa bawat isa sa atin, andun yung oportunidad, pagkakataong binibigay ng Diyos para sa pag-ebanghelyo at pagmimisyon. 인생은 구원받을 목적으로 삽니다. 인생의 목적은 구원받는 거예요. Ang layunin ng ating buhay ang pagtanggap ng kaligtasan. 그럼 우리는 구원 하나님의 은혜로 받았으니까 이제 남은 삶의 목적은 전도와 선교의 기회를 포착하여 쓰임받고 상급받는 거예요. Sa biyaya ng Diyos ay naligtas na tayo at tayo nga ay nais na gamitin ng Panginoon sa pag-ebanghelyo at pagmimisyon na siyang layunin ng buhay natin. Bigyan tayo ng gantimpala. 여러분 이제 히스기야에게 찾아온 이 기회가 얼마나 좋은 기회입니까? Gaano kaganda yung pagkakataong dumating kay Haring Hezekias. 바벨론 왕은요 히스기야가 죽을 병에서 어떻게 치료받았는가 알고 싶었어요. Nais nga malaman ng hari ng Babylonia paano napagaling sa sakit itong hari na to. 이 천문학의 조예가 깊은 사람들이 이제 바벨론 사람들인데요. 어떻게 히스기야가 거꾸로 갔냐? 이 기적이 도대체 무엇이냐 알고 싶었어요. At paano na umatras ang oras. At andun yung gusto niyang malaman anong sikreto nito. 거기다 이제 공동의 대적인 저 아수르를 어떻게 18만 5천이 포위했는데 단번에 꺾어버리고 승리할 수 있었냐 알고 싶었어요. Gusto niyang malaman ang sikreto bakit sa isang iglap lang ay napatay yung 180,000 na mga Assyrian na mga kawal. 그러면 이때 히스기야가요. 하나님 세계적으로 큰 관심을 불러일으키고 와서 알기를 원하는데 이때 하나님의 능력이 증거되어지게 하옵소서. 말하기 얼마나 좋소. Napakainam na sana sa pagkakataon na yun ay pinahig niya na hayaan mo Panginoon na mapahayag ko yung ginawa mong kabutihan. 그래서 하나님께 맡기고 하나님께 지혜를 얻어서요. 이제는 이 하나님께서 이루신 큰 일에 대한 증인으로 서서 복음을 전하면요. 어마어마했을 것 아니에요. Diba napakalakilang pagkakataon nito na siya maging patotoo ng mabuting balita? 이처럼 좋은 기회가 왔는데요. 히스기야는 내 자랑하는 데 급급했어요. Sa halip na ito, andun yung kanyang pagyayabang o pagmamataas. 역대하 32장 31절에 보니까 이 장면은요. 하나님이 히스기야의 마음 안에 있는 것을 알고자 하사 시험하신 것이라고 말씀합니다. Bigyan natin sa ikalawang kronika, 32-31, pinahayag yung pangyayari kung saan sinubok ng Diyos kung ano nasa puso ni Hezekias at siya nga ay nabigo sa pangyayaring ito. 여러분의 마음의 중심에 오직 그리스도, 오직 전도로 담나시기를 바랍니다.
Sa inyong puso, magkaroon lang kayo ng kasagutan na tanging si Kristo at tanging pag-eebanghelyo. 하나님께서는 우리가 삶의 목적을요, 오직 그리스도, 오직 전도에 두고 살아가는지 아니면 나 중심, 세상 중심 상태에 빠져 살아가는지를 시험하세요. At subukin natin ang laman ng puso natin. Ito ba'y para sa sarili natin, sa mga bagay sa mundo, o ito'y para sa pag-ebanghelyo, pagmimisyon. 오늘 히스기야를 통해서 주시는 이 말씀을 개인적으로 잘 붙드시고 정말 하나님 앞에 오직 그리스도로 설 수 있게 되기를 바랍니다. At sa anumang pangyayari o pagsubok nawa ay tumayo tayo kasama pa Yesu Kristo. 사실 나 중심의 교만은요, 예수 그리스도를 구주로 영접한 이후에도 계속 올라와요. Ang katotohanan na pagiging mayabang sa sarili, ito ay patuloy na lumalabas sa ating pag-uugali kahit na nanampalataya tumanggap na tayo sa Panginoong Jesus. 그런 줄 아시기 때문에 주님은 날마다 자기 십자가를 지고 나를 따르라고 말씀을 하신 거예요. Kaya ang sinabi ng Panginoon, kung nais nating sumunod sa Kanya, dalhin natin ang sariling krus natin sa bawat araw at sumunod. 이 말씀 붙들고 그리스도 예수께 관심을 고정시키고 성령 인도를 받으면요, 이게 가능해, 이 복음 중심, 전도 중심의 삶이 가능해지는 거예요. Kung itutuon natin sa Panginoon sa bawat araw ang ating puso't isipan at tatanggap tayo ng kapuspusan ng banal na Espiritu, ito ay magiging posible. 여러분, 맡은 것이 많든지 아니면 뭐 갖고 있는 게요, 꼰질랑일지 어찌 됐든 간에 거기에 묶이지 마세요. Anumang sitwasyon, kalagayan, meron kayong maraming mga bagay o kakaunti lamang, huwag kayong matali sa mga ito. 그걸 끌어안고 혹시 잊어버릴까 두려워 더 차지하려고 전전긍긍하며 사는 이런 어리석은 인생에서 졸업하시기를 바랍니다. Naway lumaya na tayo sa kamangmangan na buhay na pinangahawakan natin yung mga bagay na to na natatakot tayong mawala ito sa atin. 모든 것은 주님의 것이에요. Lahat ay pag-aari ng Diyos. 모든 것은 주님이 책임져 주십니다. At siyang responsable sa lahat ng bagay. 그래서 그리스도 예수 안에서 진정한 자유를 누리며 주님의 선한 청지기가 되시기를 주의 이름으로 축복합니다. Sa loob ng Panginoon, naway maranasan natin ang tunay na kalayaan at pagiging mabuting mga katiwala tayo. 기도하십시다. Tayo po'y malalangin. 사랑하는 주님 감사합니다. Aming mahal na Panginoon, salamat po. 정말 일생일대 아주 좋은 선교의 기회가 왔음에도 이를 놓쳐버린 히스기야를 바라볼 수 있게 하심을 감사합니다. Salamat po na ipinakita niyo sa amin ang pagkabigo ni Haring Hezekias sa natatanging pagkakataon na dumating para sa pagmimisyon sa buhay niya. 주님이 참 어렵게 히스기야로 하여금 종교 개혁해 하시고 귀히 하나님의 능력을 체험하고 쓰임받을 수 있는 자리에 두셨음을 우리가 바라보았습니다. Nakita rin po namin na sa matinding kahirapan kung paanong naganap yung religious reformation sa buhay ni Hezekias at kung paanong kumilos kayo sa kanya. 그럼에도 불구하고 바벨론 사신들 앞에서 내 자랑에 급급하고 넘어져 버린 히스기야를 보며 저희 자신을 다시 한번 돌이켜 봅니다. Sa kabila nito, nakita rin namin kung paanong nagmayabang siya at nagpataas sa harapan ng sugo ng hari ng Babylonia at dito nakita rin namin ang aming sarili. 저희를 억만제약에서 구원하여 주신 주님 감사합니다. Salamat po na kami iniligtas ninyo. 이제 남은 삶은 오직 전도, 오직 복음 전도에 방향 맞출 수 있게 하옵소서. Nawa po sa nalalabing buhay namin, ito ay nasa direksyon ng tanging pag-eebanghelyo. 감사하며 우리 구주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po ito aming dalangin sa pangalan ni Jesus naming Panginoon. 아멘. Amen.